computer. Ayan po, Doc, naka-record na. And then, gawin ko po kayong host. Ayan. You have the floor na po, Doc. Thank you, Doc. Okay, so our lecture, our topic for this morning is about cancer. So, ang dami po kasing, as I was telling my husband, like I think 2 days, 3 days ago, or yesterday lang, na nalulungkot po talaga ako, because I have already like 3 referrals recently. Puro po sila cervical cancer, and they're less than 40 years old. So talagang nakakalungkot, because those who are getting cancer are getting younger and younger each time. So ano ba talaga dapat natin gawin, para maiwasan? And of course, if you already have the disease, then ano ba talaga ang dapat mong gawin para malabanan, yung sakit na ito? According to the statistics, the number of new cases diagnosed annually is expected to double sa 2050. From 2000 to 2050, magiging doble na po siya. The accompanying increase in treatment costs will be more than 80 billion over the next decade. So ganito po kalaki yung magiging cost ng pagpapagamot pag ikaw po ay sa cancer lang po yung pinag-uusapan natin, so magiging 80 billion na daw. Cancer now affects as many as 24 million worldwide and results in over 6 million deaths each year. So ayan, pakita nyo naman, mas marami pa sa coronavirus yung namamatay taon-taon sa cancer lang po yan. In the US, men and women have a 43% and 38% chance respectively of being diagnosed with any type of cancer during their lifetime. Emphasize ko lang yung 6 million deaths per year, because ngayon, sobrang takot na takot tayo kay corona, but I think we should be worried also about this particular disease because it claims more lives compared to actually coronavirus. Despite the advances in the early detection of cancer, marami pa din yung nadadiagnose na late na stage na. So, ang dami na po. Mamaya po i-discuss ko kung ano ba yung mga bagong mga test na pwedeng gawin para ma-diagnose early detection of cancer. But despite nga na marami na pong advances in the detection of cancer, late pa din na nadadiagnose yung cancer. So bakit nga ba siya late na-diagnose? Kasi during the early stages of the disease, like usually pag stage 1 lang po yan, wala ka halos mararamdaman. So wala, parang wala lang. Wala ka talagang mararamdaman. Not until such time na lumaki siya or kaya kumalat na siya. So doon lang po nagkakaroon ng sintomas. So ano pa ba yung mga sintomas? Siyempre, kung yung cancer mo nasa loob ng tiyan, then you will have abdominal pain or sakit ng tiyan na usually hindi mo malaman kahit anong posisyon mo, kahit anong pain reliever mo, nandoon pa din siya. And it's usually hindi po siya nawawala and medyo matindi talaga yung pain. So you will have, kung ang cancer niyo ay related po doon sa bituka, like for example, you have colon cancer or kaya stomach cancer. So syempre, yung mga sintomas ay related din doon sa gastrointestinal tract. So pwedeng utot ng utot, pwede pong nasusuka, or kaya pwedeng magsuka, o kaya magtatae. So related po doon sa gastrointestinal tract.
Tapos, doon naman, pag related naman doon sa, syempre, sa kidney ba ngayon, o kaya may bukol sa matres, pagkatapos lumaki at naipit po yung mga dadaanan ng ihi, o kaya naipit, depende po kung naipit yung sa bowel or GI tract sa likod, then you will have changes in the urinary and bowel habits. Ano ba yon? Kasi, di ba, usually po, as in my lecture, no, doon sa life begins in the colon, ang normal bowel movement should be once every after you eat. Ganun po dapat. So kung 3 beses po tayo kumain, dapat po mga 3 beses din tayo magpupo. O kaya at least no once a day. Meron po kasi yung iba na dati once a day, pagkatapos po ngayon ay hindi mga ilang araw na po hindi nakakapupo o kung may pupo man, parang kambing, ang liit-liit. O kaya yung parang pencil, no? Ang nipis-nipis, o kaya pag talaga medyo barado na, tubig na lang yung lumalabas. So yun yung ibig sabihin ng changes in bowel habits. Ngayon yung pag-ihi naman po, usually po talagang in one day, umiihi po talaga tayo. Kung hindi ka na nakakaihi, o kaya pa konti-konti na lang yung ihi mo, and then so dapat po nating tingnan kung meron pong problema, no? O kaya may bukol ba doon sa loob, no, ng ating tiyan. For the most part po, pag medyo advanced na po talaga yung cancer, you will have walang gana kumain, no? So whatever cancer it is, whether it's uterine, is gastrointestinal tract, basta po cancer, talagang walang gana pag medyo advanced na po yung stage. And then you have the unexplained weight loss. Ibig po sabihin, biglang pumayat na hindi naman, wala namang kadahilanan, no? So, bumayat lang po. So, yun po yung unexplained weight loss. Kumain naman, kumakain naman siya, pero pumapayat pa din. And then you have the abnormal vaginal bleeding. This is especially true pag yung cancer po ay nasa matres, o kaya sa kwelyo ng matres. Ano ba yung abnormal vaginal bleeding? Kunyari, menopause ka na, hindi ka na nagre-regla. Pagkatapos ngayon, bigla ka na lang may bleeding, then that is abnormal. O kaya, pag ikaw ay nasa menstruating period pa, so dapat po ang regla po usually once a month, ang regla mo, 1 buwan, tuloy-tuloy. Walang hinto. So yun po yung mga abnormal bleeding, no? O kaya dati, 3 araw lang, 4 na araw, pagkatapos ngayon, ang lakas-lakas na. Unexplained fever. Ibig po sabihin, lagnat ng lagnat. Hindi po malaman kung ano ang dahilan. Nagpa-check up po, wala namang infection, nagpa-check sa ihi, wala din makita, pero palagi pong may lagnat. So, paano ba talaga nagde-develop, no, itong cancer? Kasi hanggang maintindihan po natin kung paano po talaga ito nagsisimula, hindi po natin alam kung paano siya pupuksain. Dati, nung pagsimula po ng coronavirus, ang dami pong mga haka-haka, no? Ang dami natin naiisip, ano pa talaga yan, no? Hindi natin alam kung anong gagawin kasi hindi po natin alam kung sino yung kalaban natin at anong klaseng virus pa talaga yan. So, ngayon, medyo hindi na tayo masyadong natatakot, no? Like ako, personally, hindi po ako natatakot talaga, no? Because we already know how to deal with the virus, no? How we could prevent it, how we could kill it. So, medyo alam na po natin. So, sa loob po ng katawan natin, napakarami po natin na natawag na blood vessels. So, 60,000 miles of blood vessels po, which comprises, of course, yung ating vein. Itong vein po natin, ito po yung nagdadala ng tinatawag na unoxygenated blood. Kaya nga medyo ang kulay niya ay blue. Kasi ibig sabihin po walang oxygen, no? Yung dinadala niya na dugo. Ito namang artery, kaya pula po siya kasi the artery po, it carries oxygen throughout the body. Tapos meron po mga maliliit pa, yung mga sumusuot doon sa pinakaloob-loob pa, no? So ito kasi mga malalaking ugat na sa labas, pero yung mga pumapasok talaga hanggang doon sa kaloob-looban ay yung tinatawag na capillaries. So just imagine, ito po yung itsura ng mga capillaries, no? Sobrang dami. At kung napansin niyo po, yung mga vital organs like brain,
like yung lungs natin, yung kidneys natin, yung banda po sa heart natin, yun po yung may pinakamaraming capillaries. Kasi yun po yung mga areas na palagi pong kailangan po kasi sa survival natin, no? So kaya napakarami po talaga nilang kailangan na blood supply. Just imagine, no? Talagang pinag-isipan lahat ni God, no? Paano paggawa ng ating katawan, no? To the last detail. Just imagine. Kasi, syempre, kailangan po ng blood supply yan kasi pag, kunyari, artery lang yan o kaya vein lang yan, pag nabarahan po yan, edi wala, napatay na tayo, no? So, just imagine, kay mabarahan po yung mga major na ugat-ugat dahil sa dami ng capillaries po, hindi po kagad tayo namamatay. So, just imagine, no, kanina, 60,000 miles, no, yung mga blood vessels. Yung malalaki. Pero yung capillaries po, 19 billion capillaries. Buong katawan po yan. Ganun po karami. So all the normal cells in the body are located no further than 100 to 200 micrometers from the nearest capillary. Ganun po kalapit. No? So yung capillaries nga, like I said, ito po yung mga sumusuot talaga papunta sa cell. So napakalapit po nila sa mga cell. Kasi nga, kailangan kasi ng mga cell na ito na magkaroon ng oxygen. Ito kasi yung capillaries na to, ito po yung nagdadala ng oxygen. Ito po yung nagdadala ng sustansya, no, sa loob, sa pinakaloob, sa pinaka-cell po. So kaya napakarami po nila kasi kailangan na po talaga sila for the survival, no, of the cell. Sa normal balance po ng ating katawan, meron po tayong mga tinatawag na inhibitors at mga stimulators. So yung ibig sabihin ng inhibitor, sila po yung nag-i-inhibit ng growth, yung stimulators naman, ito po yung nag-stimulate ng growth. So sa normal po na katawan, yung pagdami po ng cell is equal to the number of cells that will die. So kaya po as we grow, pag tayo ay ano na po, no, lumalaki na po tayo, no, like adult na po, wala na pong sobra na cell. Kasi nga, kung ano yung ginawa, gano'n yung karami yung ginawa, gano'n din po karami yung namamatay. So, talagang, ano, no, pag titingnan lang po natin, no, itong katawan natin, parang iisipin talaga natin, paano kaya ginagawa yun, no, na palaging equal? Just imagine. In the normal healthy adult, angiogenesis is constitutively suppressed. So, yun na nga, yung pagdami po ng blood vessel ay wala po yan. Kasi nga, wala nga pong tissue growth. Kasi nga yung cell proliferation equals cell death. So, hindi po tayo gumagawa ng mga additional pa na mga ugat. So, kung ano na yung mga ugat na meron ka sa katawan, yun na po yun. Except for the 3 instances. So ano ba yung mga instances na ito? So napaka talaga nito mga babae, napaka tawag dito. Tayo po ay unique na mga nilalang kasi just imagine yung tatlong exception na yan, no? 2 po nasa babae. Yung isa lang po yung pwede sa lalaki. So ito po tinatawag na pagre-regla. Nalala ko po dati, no, na pag hindi nagregla, sinasabi kaagad ng ating mga lola, ng ating mga nanay, nawo-worry po sila pag hindi tayo nagre-regla kasi hindi daw nakakalabas, no, yung mga dumi sa ating katawan. Actually po, medyo may katotohanan din po yun, no? Kasi ang pinaka-purpose po talaga kung bakit tayo nagkakaroon ng menstruation is actually to prepare, no, yung ating matres para po ma-fertilize yung itlog. So, kumakapal po yung lining to prepare na pag ikaw po yung, pag meron pong, pag married ka, pagkatapos po, merong sperm, so merong itlog, so mag-meet po sila, doon po sila mag-i-implant doon sa matres. So, handang-handa na po kasi nga, kumakapal nga yung lining, no? Para po, makadikit, no, yung itlog na ito. Just imagine, no? Just looking into the ito lang, no, yung menstruation lang, no, talagang you will be in awe, no, at how God really made our bodies, no. So the purpose na kumakapal po yung lining is para po, yun na nga, for conception. Ngayon, kung hindi ka naman po nagbuntis, ang mangyayari po dyan ay ninipis po yung lining. So kaya po nagme-menstruate kasi babalik po siya doon sa pagninipis. Ganun po ang mangyari.
Kaya pala yung mga inulang asawa. So, during pregnancy naman po, ang nangyayari naman, just imagine po sa pregnancy, nagkakaroon po ng inunan, nagtumutubo po yung inunan, no? Just imagine po, yung inunan na yan, eh meron po yung gene na meron po sa galing sa tatay at meron din po na galing sa nanay. Pero hindi po nakakaroon ng reaksyon, no? Yung katawan ng babae, no? Kahit medyo may gene nga. Kasi usually po, pag meron pong ibang mga genes na galing po sa ibang tao na sinaksak sa iyo, magkakaroon po tayo ng reaction. But then, yun na nga, it's very amazing na yung bata, eh merong gene galing sa tatay, galing sa nanay, but we don't have the reaction. And during pregnancy, madami po yung itong sinasabi na ugat pag gumagawa po ng inunan. So, if you look at the above picture, no, na may nakasulat normal placenta, yung nasa baba po is the abnormal placenta. Meron po kasing mga instances na pag nagbuntis ay maliit po yung babies. Bakit po maliliit yung baby? Kasi po, yung blood supply, yung placenta po ay hindi po ganun karami yung mga blood supply. Kaya ang nangyayari po, konti lang po ang oxygen na pupunta po sa bata. Kaya po ang bata, medyo hindi din po sila lumalaki. So yun po yung abnormal placenta. The other exception, no, yung sa pagdami nitong tinatawag na blood vessels, ay during the time na tayo po ay nasusugat. Kasi di ba may hiwa po yan, no? So to repair the so-called hiwa para po maibalik, no, magdikit ulit, ay dadami po yung mga ugat para po makapag-supply ng sustansya nang sa ganon ay mag-heal, no, yung ating ugat. That's what we call and I remember very well, no, like, pasyente po ni ni Kuya Boy na nung nakita ko ngayon, sabi ko, nako, kayang tubuan niya ng skin, no? Pero it's really amazing, no, how God, really made our bodies, kasi nga hindi po siya tinapalan ng skin from somewhere else. Sobra po nauka na po talaga yung kanyang sugat, yung kanyang balat, but still nag-grow pa din po siya ng panibagong skin. Katulad ng sa So, ayan po, makikita na po natin, no, sa pinakagitna na picture na dumami po yung mga ugat. Nang sa ganun po ay mag-heal po ang sugat. So, like I said po kanina, sa normal po na tao, pag dumami po yung mga blood vessel na yan, katulad na lang po ng menstruation, ay parang pinuputol para bumalik po sa baseline. Ngayon, pag kulang naman, like yung nangyayari po sa sugat, ay dinadagdagan naman, no, yung mga ugat para po umabot din doon sa normal, no, doon sa baseline po, umabot pa rin po doon. Pero kung meron po tayong sakit, ito pong pruning to the baseline at itong restoring to the baseline ay hindi po nangyayari. Ibig po sabihin, imbis na bumalik doon sa baseline, padami ng padami. Ito namang isa, ayaw naman dumami. Hindi na siya pakonti naman yung ugat. Mamaya po titingnan po natin, ano ba yung mga sakit na sobrang dami ng mga blood vessel at ano ba yung mga sakit na konti naman yung mga blood vessel. So ito po yung nangyayari. Kung ano man yung dahilan, kung bakit nagkakaroon po ng mga ganitong pangyayari, no, sa loob ng katawan na bigla na lang dati normal naman, ngayon ayaw na. Or kaya sobra, hindi naman tumitigil, no? May parang sariling utak, no? Bigla na lang nagpo-produce, no? So we will explain later kung bakit po nagkakaroon. So like I said, sa sakit po, either uncontrolled yung blood vessel formation known as angiogenesis or neovascularization or the formation of the new blood vessels, or yung hindi naman dumadami. So, lahat po tayo, no? Lahat tayo, no exception. Lahat po tayo ay meron po tayo mga microscopic cancer cells present po even in a healthy normal adult. Kasi nga,
nagmo-multiply po, nagre-replicate po yung ating cells. Tapos meron namamatay, di ba? So, nagre-replicate po yan. So, during the process of replication, no, just imagine, no, 60 to 90 trillion cells yung nagre-replicate. So, syempre, meron po talaga dyan na parang mali yung pagkagawa, abnormal na pagkagawa. Ang ginagawa po ng katawan, pag meron pong abnormal na nagawa na cell, ay ikukulong po niya yan doon sa isang lugar para hindi po makasira, no, sa katawan, no. So usually po yung mga so-called mga errors, no, yung mga cells na hindi po tama yung paggawa, around 60 to 80 cells po yan usually during the process of replication. So ang mangyayari po dyan, it will stay in one area. So para ikukulong lang siya doon. Ngayon, itong tumors na ito, pag dumami po ng dumami yung cell, di ba? Pag marami pong mga abnormal, tuwing nagre-replicate, mas marami po ang nagiging abnormal. Imbis na 60, nagiging 100. So kaya, ang mangyayari po, pag umabot na po sa 10 million cells, doon po sa isang lugar, ano na po, parang naghahanap na po sila ng blood supply. Kasi po, yung area na yon, naubos na po nila yung sustansya. Kasi syempre, yung mga cell na yan, buhay yan. Kailangan po nilang kumain. Tapos, naubos na nila yung sustansya. Kaya ang mangyayari po, mag-grow po sila ng mga ugat nang sa ganun, makakuha pa sila ng mga sustansya sa palibot po nila. So, kaya lumalaki po. Doon po nagsisimula yung tinatawag po natin na angiogenesis. Pag dumami po yung mga cell na nakakulong, na hindi po siya nakakalabas ng katawan, so mas sobra po yung mga abnormal na ginawa, ito po yung nag-i-exceed po sila, no, doon sa blood supply na kailangan, kaya po lumalaki po sila. So nag-e-expand, no, nag-e-expand po sila, no. So sa autopsy studies, like I said kanina, no, lahat po tayo ay meron po tayong cancer cells. Lahat po. But not everybody develops cancer. Kasi nga, meron pong nangyayari talaga sa loob ng katawan. Bakit yung iba, yung cancer cells nila nagmamanifest, yung iba naman ay hindi. Mamaya, ma-explain din po natin yan. So they made an autopsy doon sa mga may na-aksidente, no, na ilang tao. At tiningnan po nila sa breast ng mga babae, no, ages 40 to 50 years old. Sabi doon, 40% of women na binayopsy po nila, no, at inotopsy pala nila, between the ages of 40 to 50, 40% have microscopic breast cancers. 50% naman sa mga lalaki have microscopic prostate cancer between 50 and 60 years old. By the time that we are 70 years old, meron na po daw tayong, lahat po tayo ay meron na mga microscopic cancer sa ating mga thyroid gland. However, like I said a while ago, most of these tumors or most of these cancers, hindi po sila nagiging full-blown talaga na mga cancer, no? So parang, yun nga, cancer na hindi tayo nagkaroon naman ng sakit. So parang normal pa rin, no, yung ating pakiramdam. So just to recap, no, ito po yung normal. Normal po yan na itsura ng ating cell. So habang pong nakakulong, no, yung mga cell na sinasabi ko dyan, dumami po sila ng dumami. Ayan, kumakapal po siya. Habang kumakapal po siya, syempre nangangailangan na po siya ng blood supply. So habang nangangailangan na po siya ng blood supply, ayan na po, no? Ayan. So, mag-ano na po siya, pababa na po siya, mag-i-invade na po siya doon sa baba kasi kukuha na nga siya ng sustansya doon na po sa ilalim kasi ubos na po yung sustansya dyan, no, sa pinaka-area na yan. At yun na nga, yun na po yung magiging simula paano po kakalat, no, itong tinatawag na cancer. Yan, dumami na po yung mga blood vessels. So, pag dumami na po yung mga blood vessels na yan, syempre, meron na pong kumbaga highway na pwede pong daanan, no, itong mga cancer na ito. Kaya nga, sabi po sa isang research naman, na by the time daw na naoperahan ka ng cancer, ay meron daw 40 to 50% chance na meron na talagang cancer sa ibang parte ng katawan. Kasi nga medyo malaki na, nandoon na nga siya sa
blood vessel, no? Umabot na nga siya doon. So there is a switch to the angiogenic phenotype where tumors recruit new blood vessels from the surrounding blood vessels. So paano pa nangyayari ito, no, na yung sa hindi pagdami ng mga blood vessels, ngayon ay dumadami na yung mga ugat. Ano bang nangyayari sa loob ng ating katawan? Bakit biglang nag-switch? Dati proliferation equals cell death. Ngayon hindi na. Dumami na po, no? Ayaw na pong tumigil. May sarili na po siyang buhay yung mga cells natin. So when this happens, actually, na dumami yung mga ugat, ito na po yung magiging deadly na siya. Kasi ito na po yung time na sobrang lumaki nga na maiipit na po yung mga ibang vital organs natin or pwedeng kumalat doon sa mga vital organs natin, no? Like lungs, for example, heart, for example, brain, for example. Ito po yung nagkukos ng mamatay, no, yung pasyente. So ito yung sinasabi ko kanina, no? When the angiogenesis is out of balance. So hindi lang naman na yung angiogenesis ay sobra, okay? So pag sobra po, ito po yung mga sakit. So pag sobra, ang magiging sakit po ay cancer. Pagkatapos po, pag meron po tayong diabetes, no, dumami po yung ugat, no, sa mata, hindi po yung maganda, magkukos po yun ng pagkabulag. Psoriasis din po is ang dahilan po ng psoriasis, dumami po, no, yung mga ugat naman sa balat. Yung arthritis po, dumami po yung mga ugat doon naman sa mga joints. Yung endometriosis, dumami po yung ugat doon po sa, usually po sa ano po ito, no, sa ovaries. And then, ito pong mga AIDS, itong Kaposi sarcoma, ay dumami po yung ugat doon naman sa mga muscle. Alzheimer's disease. Pag obese po tayo, marami po din tayong mga ugat, no, sa ating buong katawan, doon po usually sa fat. And multiple sclerosis, when you have malaria and you have rosacea. On the other hand naman, ito naman yung mga sakit pag kulang naman yung mga blood vessels. So yung mga palagi pong nagkakaroon ng sugat paulit-ulit, no? Kasi nga walang blood supply doon sa area. Siyempre po yung pagnabarahan, no? Yung ugat ng puso, yung coronary heart disease. Peripheral arterial disease, yung parang nabarahan naman, no? Yung ugat papunta naman kunyari sa paa, kaya walang namamanhid yung paa. Siyempre, pag nabarahan yung ugat sa utak, magkakaroon ng stroke, no? Tapos, yung parang nangangalay, no? Yung ating mga kamay, yung ating mga paa, called neuropathies. Yung preeclampsia, no? Yung kulang po ng blood supply, yung placenta, no? Yung inunan, kaya lumiliit po yung baby at tumataas po yung blood pressure, no? Yung ng nanay. Pag nalalagas po yung buhok, nawawalan ng blood supply yung ating hair. So, syempre, sa mga lalaki, pag hindi na po tumatayo yan, ibig po sabihin, kulang din po ng blood supply doon po sa ari ng lalaki, no? So, ano ba talaga yung dahilan ng cancer na yan? So, kita po natin, no? So, ito po yung mga dahilan, no? 5 to 10% lang po doon sa cancer ay ang dahilan po ay genes, okay? So, only 5 to 10% is ang dahilan po ay genes. There are two types of genetics. Yung unang type po ay yung tinatawag natin na, kasi yung constitution nyo po talagang strong. Yun po yung ibig sabihin doon. So pag weak po talaga yung constitution mo, ibig sabihin ay mabilis po yung cancer cells mo, mabilis yung cancer cells na sa ibang tao ay hindi naman magkakaroon o magkukos ng sakit sa'yo, kasi nga weak yung iyong yung constitution, no, ng iyong katawan ay magiging cancerous po yung mga cells na yan. Of course, the other one is talaga pong namana. Namana po natin siya, no, sa ating mga ninuno. Yan talaga wala tayong magawa kasi inherited from parents. But this is very rare. Like I said, 5 to 10% only. So a family history of cancer, kasi usually po pag pupunta tayo sa ospital, no, ang palaging tanong, no, pag ikaw ay may cancer, may cancer ba yung nanay, yung kapatid, yung kung sino man yung kamag-anak mo. So kinukuha ko yung family history. Ibig pong sabihin, hindi porke
yung nanay mo may cancer, yung kapatid mo may cancer, ikaw din, ay ma-inherit mo yung genes nila na may cancer. Hindi po yun. Kasi yung sinasabi po natin na genetic, ay kailangan po talaga makita sa genes, no? So, meron po mga syndrome na ang pangalan, Lynch syndrome, o kaya meron kang gene na BRCA1, BRCA2 mutation. So, ito po yung magkukos ng breast cancer. So, pag wala ka ng mga ganito, yung ibang cancer po, excuse me, or kaya karamihan ng cancer, 95% of them, ang cause po ay environmental. 90 to 95%. So, pag environmental po yung dahilan, ibig sabihin po, karamihan po ng cancer, 90 to 95% is preventable and also treatable. So, for example, it has been found out na pag ikaw ay obese, mataba, mas mataas yung chance na ikaw ay magkaka-cancer. So, ibig sabihin, kung ayaw mo mag-cancer ka, kailangan you should keep your weight normal. So, ano bang ibig sabihin ng overweight and obesity? Abnormal or excessive fat accumulation. Pag sinabi po nating overweight, yung body mass index po, BMI, is over 25. Pag sinabi naman nating obese, ay over 30 naman po. So, a BMI, how do you compute for that? So, yung weight nyo po, i-convert nyo po yan to kilograms. I-divide po natin yung height, i-convert po natin sa meters, tapos i-square po natin yung meters. Okay? So, pag ikaw po ay 260 pounds, ang equivalent po niyan ay 118 kilos. So, you divide that, kung 5 feet 8 inches ka, you divide that by 2.54, no? Para makuha mo yung meters. So, magiging 1.7 meters po yan. Tapos, i-square mo. So, ang BMI po ng taong yan ay 39.53. So, siya po ay obese. So, like I said, kahit po konting taba mo, konting overweight mo lang, ay mataas pa din yung risk mo. Basta mataas yung BMI mo. More than 25 and over 30. Pero syempre, the higher the weight, the higher po the chance na magkaroon ka ng cancer. Bakit po ganon? Kasi po, pag yung mga taba kasi na ito, ay naiipit po yung mga organs. So usually, pag when we do surgery, no, pag medyo mataba yung patient, no, makikita namin ang dami-daming impilya. Ano yun yung yung kinakain natin chicharon, bulaklak. Ang dami po sa bituka. So syempre, pag sobrang kapal po yun, maiipit po yung mga bituka, maiipit po yung other organs like pancreas, for example. So pag naipit po yun, magkakaroon po ng tinatawag na inflammation. So the problem with excessive visceral fat is that it affects certain processes in the body. So hindi po makaka-function na maayos. Kasi nga just imagine kung kung for example like toothpaste. Yung toothpaste, di ba may butas po yun. Ang gawin mo, sarhan mo ng kalahati. Sarhan mo yung kalahati niya. O di ba konti lang din yung dadaan. Ganon din po, no? Yung pag naipit po yung isang organ. Siyempre, kung ang purpose ng organ na yan, like for example, gallbladder yan, ang purpose niya, mag-secrete po siya ng bile. Kung naipit po, iimbis na ang ipoproduce na bile, for example, ay ang amount is like 5 ml per minute, dahil naiipit siya, ang nakakalabas lang po na bile is 1 ml per minute. So, yung process po, yung proseso ng pag-produce ng bile na yon ay nahahamper, no? So, kaya ang mangyayari po ay nagkakaroon ng mga abnormal na mga pangyayari sa loob po ng katawan. So, also, ang taba, po yan, no? Nagpo-produce po ng tinatawag na mga hormones, no? Kasi insulin at saka yung estrogen. And these visceral fats, they are large. Also, pag medyo maraming taba, ay wala pong oxygen na mas nakakapasok, no? So, low oxygen environment triggers also inflammation.
And long-term inflammation caused by excess visceral fat can damage your body and increase your risk for cancer. Inflammation caused by obesity can keep the body from properly responding to insulin. So kaya nagkakaroon din po sila ng tinatawag na insulin resistance. Ibig po sabihin, may insulin naman na pinoproduce yung pancreas niya, pero parang deadma lang yung sugar. Wala siyang pakialam. Hindi po gumagana yung insulin to lower down the sugar. And when the body does not respond to insulin correctly, it produces more insulin. Kasi nga may insulin, o tapos may asukal. Pagkatapos hindi napapababa yung sugar. So ang gagawin naman ni pancreas, magproduce pa siya ng mas maraming insulin kasi iisipin niya kulang yata yung insulin na produce ko kasi bakit hindi bababa si sugar? O di magproduce na naman po siya ng mas maraming insulin. Ngayon, this increase in insulin due to the insulin resistance will trigger an increased number of cells produced. So yun po ang mangyayari. So magproduce po na mas maraming cell yung pancreas just to produce the insulin, which will lead to cancer. Kaya po, kadamihan po ng mga matataba, they will usually develop cancer of the pancreas ba ngayon. So yun po, ganun po ang mangyayari. Or kaya, pag babae po yan, pwede po magkaroon ng cancer sa lining ng matres. Kasi nga tumataas yung estrogen, no? Pag tumataas kasi yung estrogen, nagkakaroon ng abnormality sa hormones, hindi na po magre-regla yung babae. Eh di ba nga, kailangan po talagang mag-menstruate para mas laugh off, no? Para numipis yung lining. Eh kung palaging makapal yung lining, kaya nagkakaroon po ng cancer sa lining ng matres. So tama po yung mga sinabi na matatanda, no? Na kailangan po magregla para talagang makalabas yung tinatawag na mga dumi na yan. The higher estrogen level leads to increased cell production, which would result in tumor growth. Estrogen is necessary for the body to function. In women, the ovaries are the main source of estrogen. In men naman, an enzyme converts testosterone to estrogen. But fat cells in both men and women can also make estrogen. So pag mataba po, yung itong taba na to, sabi ko nga kanina, nagpo-produce po ng estrogen. Too much estrogen in the body, magiging abnormal po yung balance no, ng hormones. Kaya like I said kanina, hindi po magre-regla yung babae, magkakaroon po ng kakapal po yung lining ng matres. That's the cause of cancer no, of the lining ng uterus. So too much estrogen will result in cancer. So smoking and cancer. So I think alam naman nating lahat no, nandoon na nga sa nandoon na nga sa box no mismo ng sigarilyo no na nakakamatay nga yung cancer no. Nakakamatay yung sigarilyo no because the cigarette has approximately 600 ingredients. And when you burn the cigarette, pag sinindihan na po yan, it will create about 7,000 chemicals. And at least 69 of these chemicals are known to cause cancer. And many are toxic and DNA. So, ganun po yung nangyayari. So, kahit hindi po kayo naninigarilyo, pero po yung kasambahay mo o kasama mo sa bahay ay naninigarilyo, pwede po kayong magkaroon ng tinatawag na cancer dahil po ikaw ay may second hand, no? Second hand po yung smoke na i-inhale. So pareho lang po yun. You will still inhale the 7,000 chemicals and you will still inhale the 69 chemicals that can actually cause cancer. And hindi lang po yun. Ang reason po ng cancer mo ay smoking, napakahirap pong puksain ng mga cancer cells na ito. Napakahirap. Ito po yung isa sa pinakamahirap gamutin na klase ng cancer, no? When the cancer is caused by cigarette smoking. So, ito po yung mga klase ng cancer na talagang po sila, no? Meron po kasing grade ang cancer, mild, moderate, severe differentiation, no? Yung mga differentiation na tinatawag, no? So, pag yung differentiation niya talagang malala, ito po usually sa mga tao na nagsusmoke. Mas malala po yung type ng cancer nila. Mas mabilis pong kumalat.
infections and cancer. So infectious and parasitic diseases represent the third cause of cancer worldwide. So yung second cause was obesity. So the third cause is infection and ang cause po ng cancer. Ang third cause ng cancer is infection. No? So ano ba itong mga infection na ito? Itong mga infection na ito ay yung infection due to Helicobacter pylori, no? Which is actually common po ito doon sa meron po mga ulcer, doon po sa meron tinatawag na GERD, yung gastroesophageal reflux. Pag na-change po yung environment ng stomach, tumutubo po itong tinatawag na bad bacteria na ito na ang pangalan ay Helicobacter pylori. Kasi nga, na-alter po yung pH ng iyong bituka. No? And of course, yung isa sa pinaka-cause ng cervical cancer is of course infection din, which is called the human papilloma virus. So yun ang cause ng mga cervical cancer. At yung cause naman ng liver cancer, kadalasan ay yung tinatawag na hepatitis B virus or hepatitis C virus. So paano ba i-prevent itong mga tipo ng cancer na ito? Siyempre, the prevention po is not to have this infection. So, dapat po hindi po tayo magkaroon ng hepatitis B or hepatitis C. So, meron na po mga bakuna, no? Especially for hepatitis B, which we usually give, no? Especially kung yung mother, for example, when we test, positive po siya, binabakunahan po namin yung baby para hindi po matransmit, no? Yung virus doon sa baby. So if you remember, no, yung Go Brothers na yung tatlo po silang namatay dahil po sa hepatitis B virus, no? Galing po sa nanay nila yon, no? Na lahat po sila, mga anak, no, nagkaroon po ng cancer sa liver because of the hepatitis B virus na na-transmit, no? Galing po sa nanay nila. So usually po, yung nanay, wala po masyadong simptomas, kuminsan nagiging active po doon sa anak, no, yung virus. So ito namang human papilloma virus, no? Actually, there are about more than 100 types of HPV, of which at least 14 are cancer-causing, also known as the high-risk type. So ito po yung 14 po yung nagkukos ng cancer. So HPV is mainly transmitted through sexual contact. So sexual contact po ang cause ng HPV. So usually po pag promiscuous, no, maraming sexual partners. So ito po pag usually pag mga health workers, mga sexual mga hindi health workers, no, yung sexual yung mga nagtatrabaho, yung mga sex workers pala, no. So ito po yung mga usually nagtatransmit, no, ng mga HPV na ito, no? And most people are infected with HPV shortly after the onset of sexual activity. So hindi po ito tipo na tutubo ka agad, no? Pag kunyari na-infect ka today, hindi ito yung tipong tomorrow magmamanifest ka agad siya, magiging cancer ka agad siya. There are two most common types, no? Type 16 and type 18, which causes 70% of the cervical cancers and precancerous cervical lesions, no? And ito yung we have vaccines available for this already. But yun lang nga, maraming mga reports na maraming mga side effect, yung mga bakuna na ito. But then, ito po yung usual, nandoon po ito sa itong type na ito. But we should remember that, like I said kanina, there are 14 types. So yung nandoon lang po sa bakuna ay itong type 16 and 18. So I think the pinaka-best prevention po talaga, no, to really prevent from having this cervical cancer is not to have maraming sexual contact. So, kailangan po maging monogamous talaga tayo. So, yan po ang pinaka-safe, no? At talagang yan po ang utos naman, no, ng ating Panginoon na we should be monogamous, no, sa ating
So para hindi po tayo nakakaroon ng mga cervical cancers na ito because these are sexually transmitted nga. At yun na nga, tawag dito, the vaccines will only prevent the type 16 and 18. And there is also evidence linking human papilloma virus with cancers not only of the cervix, but also of the anus, the vulva, the vagina. Siyempre, ito po yung nagkukos din ng penile cancer at saka cancer po sa lalamunan. Cervical cancer is the 4th most common cancer among women globally. Although most human papilloma virus infections clear up on their own and most precancerous lesions resolve spontaneously, so hindi naman po na porke na-infect po kayo nito kahit po HPV 18 pa yan or HPV 16 pa yan, hindi naman po na talagang magde-develop kaagad ito ng mga cancer, no? Most of them, pag malakas talaga immune system mo, magki-clear up lang yan kahit wala pong treatment. Kasi pag virus kasi, magde-develop ka lang ng antibodies talaga. So kahit walang kasi walang gamot for viruses kasi no, wala pong antibiotics for viruses. So the only way talaga na matanggal mo sa katawan yan is when you develop the antibodies. It takes 15 to 20 years for cervical cancer to develop in women with normal immune system. So like I said, yung exposure mo ay hindi po kaagad-agad na mag-develop ka ng cancer. Pag malakas po yung immune system mo, it will take about 15 to 20 years. So kaya, for those patients na maaga talaga yung kanilang sexual contact, like 15 years old or even less or 16, kaya maaga din sila nagkakaroon ng sexual contact. Mababa po yung immune system nyo, it will only take 5 to 10 years para po magkaroon nitong cervical cancer. Pagkatapos, mas mabilis po kayo magkaroon ng cervical cancer, especially po kung positive din po kayo for the human immune deficiency virus, no? So, yung AIDS na tinatawag, no? So, it's not just infection, it's not just obesity yung nagkukos ng cancer, but also stress. So, yung iba ay pwede po nating, kunyari, like yung mga infection na yan, ma-prevent. Itong stress din, pwede din natin i-prevent. Ito yung minention kanina ni Nox, no? Kasi nga, pag palagi po tayong stress, yung mga hormones po na marirelease, ito po yung mga hormones na nagpo-promote ng growth at saka yung pag-spread ng mga tumor na yan. Kaya, kahit sa medicine po, no, meron po ng like for example, na high blood ka, pumunta ka sa doktor, hala, ang dami mong test na ginawa, negative pa din. Sasabihin ng doktor, wala, stress lang yan. Yun ang cause ng sakit mo, na stress ka lang. Because it has been proven by medicine that stress can really cause, no, not only cancer but hypertension, sakit sa puso, kung ano-anong sakit. So the immune system can be important for finding and eliminating cancer cells, but chronic stress can make it harder for your immune system to carry out this task. So, yun nga, no? Kailangan po kasama po sa treatment ng cancer na hindi po ma-stress. So, kailangan po pagising sa umaga, nakasmile na kaagad. Kailangan magpasalamat na po kaagad tayo sa hinigaan natin, sa kung ano man, no? Lahat po pasalamatan natin because when you have a grateful heart, then matatanggal din po, no, yung ating mga stresses, no, sa ating katawan at makakatulong po yon, especially kung hindi lang po sa cancer but any disease for that matter, no? When you have hypertension, you have diabetes, nakakatulong po talaga, no, if we tanggalin yung stress na yan. Prolonged stress could lead to the state of inflammation that could contribute to the cancer risk. Stress can prompt people also to turn to unhealthy coping mechanisms. Ito pa yung isa pang problema. Kasi pag na-stress, imbes na magdasal o kaya imbes na magpakasaya, maghanap ng ibang mga
paraan para sumaya, ang iba nanigarilyo, iinom ng marami, magda-drugs, no? Pagkatapos kakain ng kakain. So itong mga to, it will also increase your risk of developing cancer. So, immune system and cancer. So, na-mention din po natin kanina na pag itong immune system natin ay hindi nga okay, kasi nga dahil na-stress ka, so hindi naging okay yung immune system, meron din talagang mga sakit na nakaka-apekto, no, ng immune system. Itong mga tinatawag na autoimmune diseases. And based on research, itong mga autoimmune diseases may cause also cancer, no? Kasi nga, it is characterized by the activation of the T cells or the B cells or both in the absence of an ongoing infection. Ito po yung mga sakit ng immune system. So, nakaka-apekto po siya sa T cells and B cells natin. So, it will increase the risk of cancer due to the underlying dysregulation of the immune system. Kasi nga sira nga po yung immune system, no? So, pag nasira kasi talaga ang immune system natin, talagang mag-predispose po tayo sa cancer po talaga. And the most common cancer na common po, no, sa mga pasyente na meron po mga immune system disorder ay yung lung cancer. So the most common cause of cancer is diet. Ayan. Yan talaga ang pinakadahilan kung bakit po tayo nagkakaroon ng cancer, no? It's because of the food that we eat. In a 2019 study published in the British Medical Journal, or BMJ, suggested a possible link between the ultra-processed foods and cancer. Study defined ultra-processed foods as those lacking vitamins and fiber, which also contains high levels of sugar, fat, tapos mga iodized salt, no? Tapos yung fat, yung mga trans fat na sinasabi, yung sugar po, yung mga fructose sugar, they often represent as much as half of the daily energy intake in several developed countries and even in the underdeveloped countries like the Philippines, no? These types of food are often linked to obesity as well. So the list includes packaged bakery products. Actually, meron pong nag-message sa akin just about a few, I think last week or a few days ago, no, na yung anak po niya ay, I think 11 or 13 years old. Pagkatapos po, ang uric acid ay para na pong pang 50, pang 60 sa sobrang taas. So sabi ko kaagad, healthy po ba ang kinakain po niyan? Sabi po ng nanay, oo, healthy naman po. Sabi ko, okay. So, ano ba yung pinapakain mo ba yan ng biscuit, ng bread? Ay, opo, gusto po niya ng biscuit at bread. Kasi we should remember, our body does not produce uric acid. So, kung mataas po yan, may pinanggagalingan. Ibig po sabihin, meron talagang sobrang kinakain, kaya tumataas. Kaya nasira po pati yung kidney, no? Tumataas po yung uric acid. So, packaged bakery products, which includes, of course, bread, pastries, biscuits, snacks like yung chips o ano-ano man, sugary cereals, fizzy drinks and soda, deli meats and reconstituted meat products like mga hot dogs, high consumption of dairy products and calcium supplements. So ayan po yung mga example, no? Yan, mga nips, mga ano ba yan, M&Ms, mga pretzels, chips. So this study also showed that a 10% increase in the proportion of the ultra-processed foods in the diet was associated with a 12% risk of overall cancer and an 11% risk of breast cancer. Eating these types of food, also known as a Western type diet, contributed to weight gain, overweight, and obesity, which are also risk factors for developing cancer. So ano ba yung mga treatment options kung meron ka ng cancer? Ano ba yung mga pwedeng gawin?
So meron tayong tinatawag na conventional treatment. Ito po yung mga treatment na pupunta tayo sa ospital, ito po yung i-offer po sa inyo. So ano-ano ba yon? Siyempre po, ayan po yung sasabihan ka na kailangan po operahan, tanggalin para hindi na nga kumalat, no, yung cancer. And then, of course, we have the chemotherapy. So, pwedeng operahan ka, pagkatapos ikikimo ka kasi daw baka may naka-escape, no, ng mga cancer cells, so ikikimo ka. Or, kung malaki na masyado yung bukol, ikikimo ka muna para paliitin pagkatapos operahan. Or, kung malaki na po talaga ang bukol mo, hindi na po talaga kayang operahan, ikimo ka na lang. Pagkatapos, after that, iraradiate para sunugin daw po, no, yung cancer. Pero di ba po, takot po tayong magpa-x-ray ng palagi, na magpa-x-ray. Bakit po tayo takot magpa-x-ray? Because we know that radiation can also cause cancer. Itong radiation na binibigay sa mga cancer patients, sobrang taas po. Talagang masusunog po talaga yung balat mo nito. Kaya ang purpose nga sunugin eh. So it's very high, no? Very high dosage po talaga. Ano naman yung mga alternative treatment na pwede natin gawin? So yan na po yung tinatawag natin ng mga alkaline therapy or alkaline diet, mga anti-angiogenetic therapy or mga anti-angiogenetic diet. So ito po yung mga common, no, na ginagawa ngayon. Marami pa po, maraming ginagawa pa, pero ito yung mga common. Siyempre, stress reduction, no, is very important kasi aanhin mo yung okay na yung kinakain mo, umiinom ka naman ng supplement, nagpapa-IMI ka naman, pero yun na nga, galit ka araw-araw, walang kwenta, no? Hindi po talaga aayos, walang mangyayari din. Toxin reduction, ibig pong sabihin, alam po natin kung ano yung nagkukos ng mga cancer. So, syempre, yung mga pagkain na, yung mga high sugary foods, mga processed foods, so kailangan po natin iwasan. Ngayon, pag may naninigarilyo po sa bahay, kailangan i-kick out po natin kung sino yung nanigarilyo sa bahay kasi siya po yung dahilan kung bakit ka nagka-cancer. So kung hindi po natin tatanggalin nga yung cause, mahirapan po tayo na maayos, no? Or gamutin yung cancer. So the most common treatment ngayon sa cancer talaga is chemo kasi kadalasan nga, medyo late na kasi nadi-discover talaga yung cancer, no? So ito yung talagang palaging unang ginagawa, no? Yung chemotherapy, no? Ang pinaka-problema lang sa chemotherapy kasi mahirap magpili ng dosage eh. Mahirap pumili ng dosage na hindi po masobrahan. Yung hindi sobra, na baka mamatay naman una, no? Yung mga normal na cell bago yung cancer cell. Because you should remember, you give chemotherapy to kill the so-called cancer cells. Pero ang problema, pinapatay din po niya pati yung normal. Kasi mas matitigas na po yung ulo na itong mga cancer na ito kaysa normal. So mas una mamamatay yung normal. Kaya dapat tansyahin talaga natin yung dosage na baka naman maubos, mamatay yung mga normal bago mamatay yung mga cancer cells. So imbis na gumaling ka, naging okay ka, baka namatay ka dahil nga sa nauna kasing nadali, no, yung mga normal cells. Which ito yung naging problema doon sa husband ni Dr. Helen Pavon Serrano, no? Kaya nga siya nasa alternative medicine ngayon kasi yung husband po niya only had stage 2 na colonic. He died not because of the cancer, but because yung mga WBC niya, yung white blood cells niya ay namatay or bumagsak kasi namatay nga, no, yung ibang mga white blood cells niya, kaya nagkaroon siya ng infection na sobrang tindi. So yun po ang kinamatay niya, no, systemic infection. It is designed on the basis of their killing ability of the cells that grow faster. So kasi nga, di ba, sabi nga natin kanina, itong cancer cells may sariling buhay, ang bilis nilang lumaki. So kaya it was really designed to kill the so-called cells that are rapidly dividing. So kaya nakaka-apekto din po siya doon sa mga cells that are rapidly dividing. Like for example, the bone marrow, which happened to the husband of Dr. Helen, no? Namatay yung mga cells sa bone marrow. Siyempre yung GI, yung gut cells, no? So nakakaroon po talaga ng gas-gas ng sikmura, no? So kaya for this reason, medyo
limited, no, yung range and effectiveness of the chemotherapy. Kasi pag nagkaroon na po ng mga side effects, syempre yung pasyente medyo tumitigil na, hindi na po talagang tumutuloy, no? Just like some of our patients like si Ma'am Aster Adifuin, no, na tumigil sa pagkikimo kasi nasunog naman yung buong katawan niya, nagbalat-balat naman, pati yung mga kuko sunog. So, kaya most of the time tumitigil din yung pasyente, no, hindi nila na nako-complete, no, yung dose. At ito pa yung problema. Itong mga cancer na, ang titigas ng ulo. So talagang nire-resist nila itong mga chemotherapeutic drugs. So hindi talaga sila napapatay. Namamatay yung mga normal, pero sila mismo, hindi sila napapatay. Kasi sobra nga nilang matapang. Tatapang sila sobra. So you need to determine the cancer type and the cancer stage for the success of the chemotherapy. But in certain cancer type, where drug delivers to the circulatory system, chemotherapy fails because of improper blood vessels in the tumor cells. Ibig po sabihin, nagdidepende po kasi itong success ng chemotherapy sa blood vessels. Kung yung area na yon ay hindi naman ganun karaming blood supply, hindi din po masyadong nagte-take effect, no, itong tinatawag na chemotherapy. The side effects occur mostly when the chemotherapy damages the healthy cells that maintains the body's function and appearance. So yun na nga, mas nauna po niyang napapatay, mas una po niyang nadadali yung mga normal na cells that will affect also the body's function. So just example, no, example lang po ng mga currently na ginagamit ng mga chemotherapy, no, chemotherapeutic agents, no. We have what we call the alkylating agents, no, and the antimetabolites, which directly damage the DNA to prevent the cancer cells from reproducing. Kasi ang problema nga nitong cancer, syempre may sarili silang mga DNA nila. So ang ginagawa nitong agents na to, talagang dinadamage po yung DNA. But then, dinamage mo yung DNA ni cancer, but it will also damage the DNA nga of the other cells, especially the bone marrow, for example, which is rapidly producing. So, ang mangyayari po, babagsak naman po lahat ng white blood cell, red blood cells, yung kung ano-anong cell na papatay po niya, kaya magde-develop naman po yung pasyente ng cancer sa dugo, which is what we call acute leukemia naman. So, hindi ka nga namatay, for example, sa breast cancer, pero dahil po sa pag-chemo, namatay ka naman dahil sa acute leukemia. And then we have the anthracyclines, which are anti-tumor antibiotics that interfere with enzymes involved in DNA replication pa din. So these drugs work in all phases of the cell cycle. So lahat ng phases po ng cell cycle, yung iba kasi may phase lang. Ito sa lahat. Ang mangyayari naman dito, there will be a permanent damage to the heart if given in high doses for a long time. Kaya kailangan talaga i-monitor din ng maigi kasi yun na nga nakakaroon ng hindi reversible yung damage, no, doon sa heart. Alkaloids are mitotic inhibitors, so they can stop mitosis or inhibit enzymes from making proteins needed for normal cell reproduction, thereby causing peripheral nerve damage. So, ito po yung magiging side effect naman ng gamot na ito, no? Sisirain naman niya yung mga ugat-ugat. The topoisomerase inhibitors that cause DNA damage can cause allergic reactions including fast heartbeat, itching or hives, swelling of the hands, face or hands, swelling or tingling in the mouth or throat, chest tightness, and wheezing. So para kang kahit wala kang hika, makakaroon ng bara, no, ng hangin, yung dadaanan ng hangin sa bronchos mo. So tapos mamamaga. So sometimes the allergic reaction is so malala masyado na nakakamatay kasi nga nababarahan yung paghinga mo. So ano naman ang ginagawa nitong mga natural treatment? Ano naman ang ginagamit pag sinasabi nating natural? Pag sinabi nating natural, ang ginagamit lang talaga ay herbs, no? Or other herbal products, no? And the use of herbs and herbal dietary components, it dates back to thousands of years.
Tapos medyo nawala sa passing, no? Yung unang panahon, alala ko, yung lola ko, ang ginagamit talaga, no? Kukuha lang yun ng, pag nagkasakit kami, pag nagdaglagnat, pupunta lang yun sa likod, kukuha ng atis, kukuha ng kung anong mga bark, pagkatapos iboboil, pagkatapos may mga oil siya na ginagawa, tapos yun lang, ihahaplas, no? Nagiging okay naman din tayo, no? Noong unang panahon po yun. So, noong unang panahon, yun lang po ang ginagamit talaga, herbs and mga herbal dietary components, no? To heal the body. So, ngayon, medyo bumabalik na po ito. Bakit bumabalik? Kasi, nakikita na po kasi natin yung mga side effect ng mga gamot through the years. So nakikita natin na may mga relatives tayo na for example, may cancer pagkatapos ina-chemo. After nung chemo, ilang buwan lang namatay na. Okay naman nung pumasok sa ospital. Pag after how many months lang, wala na. So kaya yung iba takot na talaga din na magpa-chemo or magpa-opera kasi nga nakita nila no doon sa mismo mga relatives nila what happened. So actually, napakaganda po nitong mga herbs, ang mga herbal therapies na ito, no? Because they actually prevent, no? Yung tinatawag na mutagenesis, tumorigenesis, invasion, metastasis, and angiogenesis. Ano ba ibig sabihin nito? And the good news is wala po itong mga side effects halos, no? Wala, no or very little, negligible side effects. So itong mga plants na ito, they have anti-cancer factors, no? Doon mismo sa plant. That they can prevent what we call mutagenesis. Ano ba ibig sabihin yan? Ibig sabihin ng mutagenesis po, may mga mutations kasi no na nagkakaroon po ng ating a single mutation will not cause cancer. Pag isa lang nang yun nag-mutate. Nagkakaroon po ng cancer pag napakarami na po mutations over a lifetime. Ito po yung in-explain ko early on na nagre-replicate po yung ating cells. How many trillions of them? Pagkatapos may mga errors na nangyayari. Kung 60 lang naman po yan or less than that, wala pong mangyayari. So, konti lang po. Yung problema po is napakarami pong nangyayari na tinatawag na mga mutations po na ito, no? So, kung marami na po mutations na ito na po yung cause no, ng cancer. That is why, sabi ko nga kanina, in an autopsy, 70 years old, inautopsy po, halos lahat ng inautopsy po ay meron pong tinatawag na microscopic cancer doon po sa thyroid. Kasi nga, as we grow older, talaga pong part ng aging ay nakakaroon po tayo na tinatawag na multiple mutations. So there is a bigger chance na the older we get, then mas prone talaga tayo na magkaroon ng tinatawag na cancer. Ngayon, itong mga dietary, mga plants na ito, they can prevent mutation na sobrang dami. Okay? So yun po yung isang ginagawa ng mga halaman na yan. So they can also prevent tumorigenesis. Ano ba yun? Kasi po, sa ating katawan kasi, meron tayong tinatawag na mga stem cells. Ayan, usong-uso po yan ngayon, no? Yung may mga binibenta na stem cells, no? Na pagpagaling daw sa mga sakit. Actually, tayo po, yung ating katawan, meron na po tayo mga tinatawag na stem cells. Okay, pero po, ang pinaka-purpose po ng stem cells na yan, they have two special features po, yung self-renewal at saka yung tinatawag na pluripotency. Yeah, apelin ako The problem po is the risk of reprogrammed cells developing into tumors. Sabihin, ito kasi mga stem cells na ito, nagre-renew. Okay, itong mga stem cells, we renew them. Ang problema po, pag na-renew po ng mga stem cells na ito, ay na-reprogram yung mga stem cells. Imbis na normal, nagiging abnormal, na-reprogram po sila. At yung abnormal na stem cells, ito po yung nagiging tumor. So, ibig sabihin, hindi naman po natin kailangan talaga na mag-take in ng mga stem cells na yan, no? To fight, no? Or to repair the so-called sakit. Ang kailangan lang po talaga ayusin. Ayusin yung mga kinakain natin para nang sa ganon ay
maibalik natin sa normal, no, yung ating mga tinatawag na stem cells. So bakit nag-mutate? Bakit nangyayari ito na nare-reprogram? Kasi nagkakaroon nga ng mutation sa tinatawag. Mutations of the sinasabing na oncogenes. Ano ba yung mga oncogenes? Meron po kasi talaga tayo lahat, di ba? Sabi ko nga kanina, lahat po tayo ay merong cancer genes. Pero yung hindi po tayo lahat nagkakaroon ng cancer. Nagkakaroon lang ng cancer pag nag-mutate na itong mga tinatawag na oncogenes na ito. At hindi lang yun. Yung mga tumor suppressor genes, yung mga nagsusuppress na mga tumor na ito ay hindi na po gumagana dahil sa mga environmental factors like toxins. So kaya yun, parang nagkaroon po ng kumbaga nagkaroon ng problema, no, yung normal function ng katawan dahil nga sa mga factors that I mentioned a while ago like obesity, wrong diet, smoking, drinking, alcoholic beverage drinking, etc. So ito po yung nagkukos sa tinatawag natin na mutations. That's why we form tumors. But even plants, even the healthy, the mga plants na ito, they will even prevent the so-called tumorigenesis na ito. Aside from that, they also prevent cancer invasion. Ano ba yung cancer invasion na yan? You will say invasion once the tumor cells acquire the ability to penetrate the surrounding tissue. Kasi nga, tandaan natin, di ba dumadami nga yung mga cells, no, doon sa isang area. Siyempre, kumakain sila, buhay sila eh. Tapos, naubos na nga nila yung pagkain nila doon sa tissue na yon. Kaya mangyayari, magsispread na po sila kasi maghahanap na po sila ng pagkain. Usually po, yung mga tumor cells na yan, kulang po sila sa glucose. So, pag nakulang na po sila sa glucose, maghahanap na naman po sila ng syempre ng mga sugar para po sila ay mabuhay. Okay? So, they pass through the basement membrane and extracellular matrix, progressing to the intravasation as they penetrate. So, ito na po, no? Yung invasion na ito, kailangan po nilang ma-penetrate yung mga ugat. So, ito na po yung itsura. Ayan. So, pag nakita natin, yan yung surface ng skin. So, nandyan lang po siya dati sa labas. Pagkatapos, yun na nga, naubusan na po siya ng pagkain. Kasi nga, wala na nga asukal, no? Poor glucose na nga, no? So, kaya mangyayari po, pupunta na po siya doon sa mga ugat kung saan nagtataglay naman kasi kain ka ng kain ng mga sugar, ng mga cake for example or lahat ng matatamis. So ayan, mayroong asukal doon. So kaya po papasok po sila pa ilalim to invade, no, the blood vessels. Hindi lang po sila nakaka-prevent, no, na magkaroon ng cancer invasion, but it also prevent, no, na kumalat po talaga itong cancer, what we call cancer metastasis. So, ang mangyayari po, bakit po kumakalat yung cancer? Kasi po, lahat nga ng cancer na yan, ay meron nga po silang extra na blood supply. As in, dumadami po yung blood supply. Kaya imposible po talaga na kung dumami yung blood supply, ay wala po makakapasok doon sa mga ugat. So, once na umabot na po sila talaga doon sa ugat, ay posible po talaga na iikot na po yan sa buong katawan, no? So, of course, pag umikot na po yan sa katawan, maghahanap na naman po siya ng lugar kung saan siya didikit. Kasi doon na naman siya kukuha ng mga pagkain po niya. So, it will go to the other organs, distant organs. So, pag pumunta na po yan sa utak natin, sa puso natin, sa lungs natin, yan na po yung magkukos ng pagkamatay ng pasyente, no, when they go to distant organs na are vital organs. Ito po yung example, no? This is a stage 4 breast cancer, no? Na nagsimula lang po sa breast, pagkatapos po napunta po sa mga lymph nodes, pagkatapos po napunta na sa brain, napunta sa lungs, napunta sa atay, napunta sa buto. So, yan na po. Usually, yun po yung magiging cause, no? Yung pagkamatay ng pasyente pag kumalat na nga po sa buong katawan.
And it will prevent what we call the angiogenesis. So, solid tumors need a blood supply to grow between a few millimeters in size. Yun ang sinasabi ko kanina. Kailangan po nila ng blood supply. Kailangan po nila ng Kaya po kailangan nila ng blood supply kasi nga, yung ugat na yan nga po yung nagsusupply ng oxygen. Yan na po nagsusupply ng mga sustansya. So kaya itong mga tumor na ito, cells din po yan. So kailangan nila mabuhay. So kaya pinapadami yung kanilang mga blood supply. That is what we call angiogenesis. Okay? So itong mga anti-cancer factors na nandoon po sa mga pagkain, nandoon po sa mga halaman, they can also prevent na dumami po itong blood supply. So pag hindi po dumadami yung blood supply, then they will be able to kill. We will be able to kill the so-called cancer cells. So ito po yung mga bagong test na pwedeng gawin to detect cancer early, what we call thermography. Okay? Kung meron pong breast cancer, you could go for a digital infrared thermal imaging. So this is the type of thermography that is used to diagnose breast cancer. It will detect the heat patterns and the blood flow in the body tissue. So if you can see, ayan, yan yung may bilog na yan, kitang-kita nyo naman, ang daming blood supply, pulang-pula po. So kaya po yung area na yan, ay yan po yung may cancer, ayan po. So kitang-kita, So even, kahit wala nga itong thermography, if you have seen a breast cancer patient, makikita mo talaga yung ugat, parang galit na galit, ang dami nandoon sa surface, makikita mo talaga. So ano ba yung mga anti-cancer factors na nandoon sa mga iba't ibang halaman? Because medicine, science has already discovered, nakita na po nila bakit ba yung green tea na ito, kasi dati ginagamit ng mga ninuno natin, na ito paglaban daw ng cancer. Hindi tayo naniniwala. So ang ginawa naman ng science is talagang tiningnan, ano ba talaga meron? Totoo ba na itong green tea anti-cancer ba talaga to? Ano ba talaga ang meron? So ngayon, they discovered that green tea has what we call catechins. So it is a potent tea flavonoid. Ito po yung substance doon sa green tea na anti-cancer po siya. Gaano naman karaming green tea ang dapat mong inumin araw-araw para ma-prevent yung cancer, o kaya pag meron kang cancer ay liliit po yan. At least 2 to 3 cups per day. Okay? But the best results, 12 cups per day. So ibig sabihin po ay 12 bags. 12 green tea bags po. At hindi lang po yun na basta 12 cups. Ang gagawin mo daw, kailangan talaga ilang beses mo siya ilulublob. Ibig sabihin, pag nilagyan mo siya ng hot water, wag mo muna siya agad inumin. Hayaan mo siya na medyo lumamig, yung talaga mapait na, saka mo siya inumin. Kasi doon daw lumalabas yung mga catechins na yan. So at least 12 cups per day kung meron po talaga kayong cancer, I would suggest even, kasi yung mga cervical cancer patients ko kasi, pinapag-flashing ko kasi yan sila. Siguro pwede nyo gawin din, kasi instead na itapon nyo kaagad yung mga tea bags, ilagay nyo po sa ipagsama-sama nyo po lahat yung 12 na tea bags, ilagay po sa water pa din, para yung water na yun po yung gamitin nyo pang flashing together with your essential C, together with your essential greens, tapos together po na, di ba, nilalagyan din natin doon ng CTMD, yung pang flashing. Siguro I would suggest, kasi kuminsan, ang sinasabi ko kasi, mag-boil ng, for example, ng atis, mag-boil ng guava, pagkatapos, o kaya mag-boil ng tanglad, or kung ano-ano mang dahon, pagkatapos yun po yung i-flush. Siguro if you're drinking green tea, huwag din rin itapon yung tea bags. Yun din po yung tea bags, lagyan nga po ng tubig, at yun din po yung gamitin pang flashing. Even siguro pag flashing din sa mga sugat, ng mga diabetic na sugat. Soybean. So ano naman ang meron yung soybeans? Bakit siya anti-cancer? Kasi meron siya tinatawag na genistein. Itong genistein, this is a phytoestrogen. So maganda ang soybean, especially po sa mga may breast cancer. So hindi
walang problema, no? Kahit estrogen receptor positive ka, kahit estrogen receptor negative ka, it does not really matter. According to many large-scale studies, it shows to decrease the risk of the death and the recurrence of patients with cancer. Gaano naman karami? 1/3 cup or 3 tablespoons a day of soybean, of tofu, of fresh soybeans mismo, o kaya yung edamame, no, which is the soybean sprouts. So yun po yung kainin mo araw-araw, 1 to 2 servings or more in a day. Resveratrol. So dami po kasi food supplement na nakasulat resveratrol. Huwag po tayong bumili ng mga supplement na nakasulat resveratrol. Kasi po, ito kasi mga sustansya na ito, kailangan po talaga na whole food. Ibig sabihin, kailangan po yung grapes po talaga yung kainin natin, peanuts po talaga yung kainin natin, hindi po yung in-extract na po yung resveratrol, yun po yung kakainin natin. Kasi kailangan din po kasi nitong resveratrol na ito ng ibang sustansya para ma-absorb sa katawan. Kaya that's why it's better to eat it na talagang doon sa mismong pagkain. Okay? So, itong resveratrol na ito is a natural phytoalexin or polyphenol found in more than 72 plant species. Like, nasa mulberries po ito, nasa peanuts, grapes, grape products, including red and rose wine. It is concentrated sa skin po ng mga grapes. So, wala po siya doon sa loob. Nasa balat po siya. So if you drink wine, gaano karami namang red wine in a day? 120 ml per day ang pwede mo pong inumin, no? Kasi yung red wine daw ay meron tinatawag na resveratrol. Pero ako, personally, I wouldn't really advise, no, especially kung sa Pilipinas, no, to buy what we call grapes unless po organic po talaga. Kasi kung galing po yan sa labas, syempre po, may mga spray na yan, may chemicals na yan. Kaya yung grapes naman, tinatawag nilang dirty fruit yan. Kasi ang bilis mag-absorb ng mga chemical, no, na galing po sa spray. Kasi manipis nga sobra yung balat. So yung wine na lang siguro, usually organic po kasi yung ginagamit nila. Lycopene. It's a natural pigment in the carotenoid family. So, ito po yung nagbibigay ng bright red color or orange color or yellow color sa mga kamatis, squash, carrots, and other fruits like watermelon, papayas, grapefruit, or the pink guava. Gaano naman karami? 3 cups or more per week of tomato. Ang sabi po, mas better na po lutuin yung kamatis kasi yung luto na kamatis po ay mas maraming lycopene kaysa doon sa fresh. But yung fresh is also good because yung may enzyme din po yun na nawawala naman pag niluto mo. But kung may lycopene po yung gusto mo, dahil may cancer ka, lutuin nyo po yung kamatis. Then we have the glucosinolates, isothiocyanates, and indole 3-carbinol. Ito naman ay nakikita sa cruciferous vegetables. Ano yung mga cruciferous vegetables? Yung parang nagki-criss-cross po sila. Nagki-criss-cross. So like cabbage, broccoli, cauliflower, collard greens, mustard greens, radishes, Brussels sprouts, bok choy. So these are best eaten raw o kaya stir fry or kaya steam. Huwag daw i-boil. Huwag daw yung nasa sabaw. Kasi pag nilagay mo yan doon, ay wala na daw po itong mga glucosinolates sa to. Nawawala po sila. So steam, pwede. Pagkatapos po, ito namang sila ampalaya, malunggay, kale, yung mapapait, serpentina, they are rich in the so-called glucosinolates. Mustard oil naman yan. Yan yung nagkukos na kaya medyo parang maanghang at saka mapait, no? Yung mga plant na yan. Gaano karami naman ang dapat kainin mo araw-araw, ha? Araw-araw ang pinag-uusapan natin. Kalahating kilo po to 3/4 kilo of greens daily. Ganun po karami pag ikaw po ay may cancer. Okay? So, itong mga gulay ay pwede nyo pong ihalo sa pag nagsusmoothie ka, kasi nga mapakla, ay katulad ni malunggay, ni serpentina, mapakla. Kaya nga si serpentina, mas okay na lang na laklakin mo na lang si essential greens kasi mapait, no?
Pero yung mga medyo hindi naman mapait, o yan, pwede mo pong i-shake. Pwede mo pong i-shake yan. Samahan niyo po ng konting prutas para medyo sumarap naman. So we have the flavonoids, quercetin, anthocyanidins, proanthocyanidins, elagitanins. Ito naman ay nakikita sa spinach, onions, parsley, beets, thymes. No? These are very high in flavonoids. Fresh salad greens, no, such as lettuce, chicory, arugula, red lettuce, are also rich in the polyphenolic flavonoids. So, gaano karami? Like I said, pag mga green na gulay po, mga gulay-gulay na yan, 1/2 kilo to 3/4 kilo of gulay every day. Anthocyanins are found in berries, grapes, and red wine. The prothocyanidins are types of candy found in cacao, cinnamon, cranberry, apples, grapes, black currant, chokeberry, and persimmon. So pag cacao po na powder ay dapat dark po. 72% po na cacao, unsweetened po. So yung pwede mo pong, kung gusto mo itong mga proanthocyanidins na to, dahil mataas po yan sa cacao powder, take about 75 grams or 5 tablespoons. No? That is beneficial. May anti-cancer po siya. So when you take naman the apple juice, wag po kayong bumili ng apple juice na clear. Wala pong kwenta yun. Dapat yung bilhin nyo yung cloudy. O kaya yung apple cider na lang na talagang makita mo yung parang may mga residue. Because it contains about up to 60% no, of the apple procyanidins. No? Itong mga cloudy na apple juice or cloudy na apple cider. Elagitanins. So it's found in pomegranates, strawberries, blackberries, raspberries, muscadine grapes, walnuts, and pecans, and also sa Pilipinas, no, yung lumboy, duhat, no, it's found the elagitanins, no. Pomegranate has one of the highest elagitanins. Pero ang pomegranate po, yung elagitanins po niya wala po doon sa pulp. Wala po doon sa mismong prutas. Nandoon po sa balat. Nandoon po sa balat ni pomegranate. Kaya po, mas maganda daw na i-juice mo ito kasama po daw lahat, pati po yung balat. It's just like yung mangosteen has xanthone, no, which is also anti-cancer. Hindi ko kasi naisulat yan dito, no? So, meron siya anti-cancer which is known as xanthone. Ang xanthone po ay wala din po doon sa puti, yung prutas. Andoon po siya sa tinatawag na pericarp, yung medyo yung violet na puti, yung nakadikit po sa yung nakadikit po sa mismong pinakabalat. Yun po, nandoon po yung may pinakamataas na xanthone. Doon naman po sa guyabano, ang may pinakamataas naman na anti-cancer ay yung nakadikit pa din po sa balat, yung medyo may buhangin. So yun po yung dapat nating i-scoop out. Okay? Yun po yung may mataas na anti-cancer. Menaquinone. Saan naman to nakakita? Actually, ito menaquinone, fat-soluble vitamin to. Formed naturally by bacteria in fermented dairy products. So dapat po, pag tayo ay kakain nito, organic, no? Meron po ito sa cheese, sa yogurt, but then, like I said, you should look into the organic. Dark meat. Ano ba example ng dark meat? Liver. So certain cheeses like Dutch Gouda, Swiss Emmental, and Norwegian Jalsberg. But I don't recommend this kind of food for the first 3 months po, especially kung naka-intensive treatment po tayo, no? Lalo-lalo na pag cancer patient. No? Pag hindi cancer patient, medyo pwede ito. Pero pag cancer patient talaga, wala mo ng cheese, wala mo ng karne, as in gulay lang po talaga yung pwede natin kainin, no? For the first 3 months. So gaano karami naman? 40 grams or 1/3 cup of cheese a day. Pero yun lang yung mga cheese na pwede, ha? Yung sinabi ko kanina. Curcumin. Saan naman nakikita yan? Sa turmeric.
So, turmeric spice. So, yung mga nakaano na, no? Yung parang powder na, pwede po yun. So, gaano karami naman? 500 to 800 milligrams per day. So, mga about 1 to 2 capsules na 500 milligrams per day. So, itong turmeric, nasa ating essential greens po yan. Kasama po siya doon. Beta-cryptosantine. It is a natural carotenoid pigment present in brightly colored orange, red, or yellow foods. So, yellow papaya has one of the richest sources, itong beta-cryptosantine na ito. Brasinin, phytoalexin found in the Chinese cabbage. But like I said, dapat organic po talaga. Kasi pag hindi organic, may mga spray po yan. Hesperidin and naringenin. Ito naman, mga citrus-derived bioflavonoids. Ito namang citrus bioflavonoids, like for example, suha, nandoon din po sa puti. Yung hindi mismo doon sa prutas, no? Nandoon sa pinakabalat din. Yung puti na yon, nandoon po yung mga citrus bioflavonoids na yan na anti-cancer. Ellagic acid, which is found in berries, pomegranate, and grapes. Silymarin is found in milk thistle and artichoke. Itong silymarin, this is good for liver cancer. Tapos yung garlic naman has the anti-cancer organosulfur allyl disulfide. So ano ba yung pinaka-basis nitong anti-angiogenetic diet, no, or anti-cancer diet? We eat all those vegetables for the purpose na isa-starve po natin si cancer. Kasi nga ang gusto ni cancer, gusto po niyang pagkain ay asukal. Gusto po niya na pH ay acidic, yung environment. Siya kasi, mismo si cancer cells, ang pH po niya alkaline. Kaya nga ang takaw-takaw niya kasi alkaline siya. Ang gusto po niya na pH, yung surrounding niya, kailangan acidic. So pag gusto po natin siyang patayin, kailangan natin gawing alkaline din yung palibot. Kung gusto po natin siyang puksain, kailangan po yung mga blood vessels, wala pong asukal. Kasi nga, yun ang gusto niyang pagkain. So, dapat low sugar talaga. Kasi pag wala siyang pagkain, hindi po siya lalaki. Mamamatay po siya. Pag kumakain po tayo ng mga gulay na ito, hindi po maapektuhan yung normal cells, kahit gano'ng karami. Kasi meron kasi natatanong, Dok, ang dami-dami naman ng 5 capsules, 3 times a day, hindi ba ako mamamatay dyan? Hindi ba ako madadali dyan? Hindi. Kita nyo naman, no, ano requirement? 1/2 kilo to 3/4 kilo ng gulay. Eh, yung capsule natin, ilan lang po ba yan? 500 milligrams. Yung 1 kilo po, gano'n po ba karaming milligrams po yan? That's 100,000 milligrams. So, ibig sabihin po, kapiranggot lang po talaga kahit 5 capsules, kahit laklakin mo pa nga, isang bote, isang araw. Hindi po yan naabot sa kalahating kilo. Okay? So, napaka-konti. So, wala pong mangyayari sa iyo kahit ubusin niyo po yan. Tapos, ito nga, bakit po hindi po siya makaka-apekto sa normal cells? Unlike po doon sa mga chemotherapy. Kasi sa chemo kasi, hindi kasi nga nadi-differentiate ano ang normal, ano ang abnormal. Basta lahat, wala, papatayin ko kayo lahat. Normal ka man, abnormal, hindi po siya nakaka-differentiate. Yun ang difference ng mga natural. Kasi ang mga natural po, ang talagang pupuksain lang po niya ay yung talagang mga rapidly growing cells. Yung mga normal ay hindi po niya, wala pong effect doon sa normal. Kaya wala po siya talaga ding side effects. So pag anti-angiogenetic therapy po, ayan, dyan lang ang tinatarget po niya yung mga blood vessels. So hindi po niya susuplayan ng pagkain yung mismong pinaka-cancer cells. Whereas po yung chemo, ang ginagawa po niya, tinatarget po niya mismo yung cells. Kaya nga, pati yung ibang mga normal cells ay napupuksa din. Okay? So ito lang po yung example, no, that when they use this anti-angiogenetic therapy, yung talagang masunurin na patient na mayroong breast cancer. So yan po yung doon po sa thermography, no, yan po yung kanyang bukol. And after 4 weeks lang po, yan, wala na po yung ano, no, na-heal na po yung tumor niya. Just 4 weeks lang.
So ano naman ang relationship ng alkaline at saka ng cancer? Bakit lagi kong sinasabi, hindi lang po ng cancer po, hindi lahat ng sakit. Bakit ba lagi kong sinasabi alkaline diet? Alkaline diet. Ano ba ang ginagawa ng alkaline diet na yan? There was a study done by Dr. Hirumi Wada and he investigated the effect of an alkaline diet on the tumor environment. So sabi nga niya, nakita po niya na yung mismong environment sa labas po ng tumor ay acidic. Yung tumor ay alkaline. Okay? At nakita po niya na pag binago mo po yung pH ng surrounding ng tumor, ay namamatay po yung cancer cells. At yan din po yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng resistance. Ayaw pong gumana yung mga chemotherapy. Kasi nga alkaline kasi yung cancer mismo. Alkaline sila. So kaya hindi po sila naapektuhan ng mga chemotherapeutic drug, no? So the theory of alkalization is based on altering the pH of the environment surrounding the tumor cells. Kailangan daw kasi pareho yung pH ng labas at saka ng loob. Kailangan ipareho natin yung pH ng ating outside doon po sa pH ng cancer cells. So ang pH ng cancer cells kasi is alkaline, so dapat po yung labas alkaline din. So kaya dapat palagi talagang alkaline. Kasi by the time na inalkalinize mo yung palabas, mabubuhay po yung labas ng cells. Kasi nga na-alkalinize mo, di ba? So pag nabuhay mo yung labas ng cells, then napupuksa niya yung mga cancer na yan na hindi mag-spread. So sabi nga ni Dr. Wada, you should eliminate all processed food from the diet to flood the body with vital raw nutrients. So kailangan daw talaga i-flood. Sobrang dami daw talaga. So walang overdose, laklakin mo, kainin mo lahat, no? Dapat sobrang dami, no? Also, pag marami po tayong kinakain, it will give the immune system all the fuel and firepower it needs to repair, to regenerate, and to detoxify. So to starve the blood vessels, supplying the cancer cells, and also to kill the cancer cells. So dapat maraming sustansya to alkalinize nga the surrounding. So to change the pH, no? To provide more oxygen and nutrition to the organs needed, especially the immune system, to kill the so-called cancer cells para lumakas, no, yung ating mga sundalo sa katawan. So ano ba yung treatment protocol dapat sa mga cancer patients? Or not just cancer patients, but yung mga pasyente na may sinasabing organ failure. Nag-fail yung liver, nag-fail yung kidney, so may mga kidney failure na po, may cardiac failure na, so parang heart attack na, may mga symptoms na heart attack na, so ano bang gagawin? Juicing. Gagawa ng smoothie, gagawa ng salad, food supplements, IMI, vaginal flushing for cervical cancer patients, or gagawa po tayo ng paste, itatapal po doon sa breast o kaya sa thyroid gland kung may mga thyroid cancer naman. Yung mga cancer na nakikita natin sa labas, like for example, also cancer sa mole, no? Yung nunal, cancer sa nunal, pwede din po maglagay ng pat. So, paano naman mag-juicing? Bakit mo kailangan i-juicing? Bakit hindi na lang kainin yan, Doc? Bakit kailangan pa i-juice? Kasi, hindi po natin yung 400 kalahating kilo hanggang 3/4 kilo. Diba? Mabubusog tayo kasi may fiber yan eh. At hindi lang po yun. Yung juice kasi, nire-release niya approximately 90% of the nutrients in food. And also, pag hindi natin ginuuse yan, di ba, kung nguyain mo, eh di ba nga yung mouth natin, magsisecrete din yan ng medyo may acid to also digest, no, the food. So, yung nutrients, ika-crush mo naman doon sa ipin mo, so masisira na yung mga sustansya. Tapos pagdating doon sa bituka, sa stomach mo, ay di mag-a-act na naman si ano doon, ng acid naman. Whereas kung lulunukin mo na lang, iba-bypass na niya yung pagnguya, diretso na mismo doon sa pinakaloob, mas marami po ang ma-absorb na sustansya. That's why you need to juice, to overload the body with the so-called toxins. The so-called nutrients, hindi toxins. So you should overload your body with nutrients.
para mailabas yung mga toxin sa katawan. That's why it's important to juice. Ano naman ang i-juice mo? Yung i-juice po natin, yung marami pong mga juice. Kasi paano mo i-juice si malunggay? Sige. Gaano karaming malunggay, gaano karaming puno ng malunggay para makagawa ka lang ng isang tasa na juice ng malunggay. Diba? Ang dami po, no? So, dapat po yung i-juice natin yung maraming katas. So, ano-ano ba yung mga pagkain na maraming katas? Carrots, celery, beets. Dapat po yung beets, kasama po yung roots. Kasama yung pong dahon. Kasama lahat po yung i-juice. Pag nag-juice tayo ng carrots, kasama din po yung dahon. Pag nag-juice tayo ng celery, kasama din po yung dahon. Okay? Pagkatapos po, lalagyan po natin ng konting slice ng ginger root, parang size ng piso. So, 5 carrots, 5 celery stalks, tapos 1/4 ng beetroot. Kasama po yung top and bottom. Gaano karami naman? 64 ounce or 2 liters a day. Ito pong 5 carrots, 5 celery po, pang isang ano lang po yan. Pang isang gawaan lang po yan. Okay? So, hindi po yan naabot ng 2 liters. Yung 5 celery mo. Kasi hindi po natin dadagdagan ng tubig ito eh. Dapat yung inumin mo talaga, yung juice lang na galing dyan. Hindi mo dadagdagan ng tubig yan. Ngayon, kung feeling mo mapakla, pwede mong pigaan ng lemon o kaya kalamansi. Pero hindi mo siya lalagyan ng tubig. Pagkatapos, lalagyan po natin ng trace minerals yan para mas ma-absorb pa. Para mas nataas pa yung nutrient content yan, no? So, total for the day should be 64 ounce or 2 liters a day. Pagkatapos, para hindi po kayo mahirapan, gawin mo na po lahat yan sa umaga. Para isang beses ka na lang mag-juice. Tapos ilagay mo siya sa ref, no? So, how often do you drink? So, 8, yung kanina, yung 5 carrots na yan, 5 celery stalks, that's only good for 12 ounce, 8 to 12 ounce. So, ibig sabihin, kung gagawa po kayo ng early morning, kung iinom ka ng early morning, mid-morning, lunchtime, afternoon, dinner time, before bed, 6 times po kayong iinom, ibig sabihin, times 6 po yan. So, ibig sabihin, yung i-juice mo po, 30 na carrots, 30 na celery stalks, yung 1/4 times 6 po yan. So, magiging 2 beets po. Siguro, no? O, tapos, 6 na slices ng ginger root. So, ganun po karami. Ay, meron na po yan. Smoothie. Yung smoothie naman natin, yung mga gulay. Kasi nga, walang masyadong juice. So, smoothie natin, bakit natin siya smoothie? Kasi like si malunggay, gusto mo mag-smoothie ng malunggay, medyo, parang maanghang-anghang. So, kaya mas maganda siya kung smoothie na lang natin. Tapos, syempre, yung kale, pangit din yung lasa. O, di-smoothie mo na lang para malagyan mo siya ng prutas, malagyan mo ng ibang mga sangkap na, na ihalo doon. Like, for example, naghahalo ako ng nuts. Hinahaluan ko ng nuts. Hinahaluan ko ng virgin coconut oil ba ngayon. So, ginagawa ko po smoothie yon. Minsan naman, kasi medyo agay mo na nga iniinom na may juice ka pa, may ganito ka pa. So, kaya, ang essential C ko, ilalagay ko na lang din doon. Dati, nilalagay ko ng essential greens, mapait nga, sabi ni Nox, mapait. Mapait talaga. So, kaya ginagawa ko, niluluno ko na lang si greens. Pero yung essential C, sinasama ko noon sa pag-smoothie ko para hindi na ako masyado maraming iinumin. Ngayon, imbis na normal na tubig, lagyan mo ng royal coconut ba ngayon? Kasi nga mataas din sa alkalinity kasi ang tubig ng coconut or mismo kasama pati yung laman, no? Yung buko. Yan. Para, kunyari, meron kang, instead of using milk, you use the young coconut. So, parang medyo creamy din naman siya. So, gaano karami naman 1 to 2 cups of frozen organic berries yung ihalo mo po doon sa smoothie mo. Plus yung mga gulay mo. Ito karami. Dapat na berries ang kailangan mong kainin araw-araw to get those lecithin, kung ano-ano yung mga nutrients na yon. So 1 to 2 cups. Wala naman tayo mga blueberries, raspberries, blackberries. Actually sa mga meron po mga frozen. Pwede naman po yung frozen, no? Or kaya, gumamit na lang po kayo talaga ng duha. Yun lang kailangan mong tanggalin yung yung mismong pinaka, niya,
seed. Tapos, ang pwede lang smoothie in a day, 1 frozen banana. Isang banana lang po ang pwede sa araw-araw pag cancer patient. Kasi bawal nga po sa cancer yung mga matatamis na mga prutas, like for example, mangga. Pag mangga, mga 1/4 slice. Mga 1/4 slice lang po in a day. Pag mga sobrang matatamis na prutas. No? So, you can do your smoothie in between yung 6 na beses kang uminom ng juice. You can do this once or twice in a day. Salad. Ayan. So, syempre, yung mga iba naman, mga sprouts, for example, seeds, for example, ayan, pwede po silang isalad naman. So, use organic, gaano karami? 6 cups or 6 to 10 servings per day of fruits and vegetables, which is ideal for cancer prevention and healing. Basta total po ng juicing mo, ng salad mo, ng smoothie mo, it should be about like, 600 grams to about 800 grams or half a kilo to about 3/4 of a kilo of fruits and vegetables in a day. So sa green leafy po, hindi po, wag po tayo mag-exceed ng more than 10 cups per day. So broccoli po is the best source of the sulforaphane, pero kailangan nga po siya na organic kasi karamihan ng broccoli na binibenta po sa market, maraming spray po yan. Mas better po kung gagamitin po natin ay broccoli sprouts kasi mas concentrated po yung mga sprouts, mas concentrated po yung mga sustansya pag sprouts, no? So arugula sprouts, broccoli sprouts, cauliflower sprouts, mga toge, so lahat ng sprouts. Cauliflower, purple cabbage. Basta the rule of thumb, ang dapat gamitin po natin mga gulay, yung talagang highly colored, green na green, purple, imbis na cabbage na puti, so purple cabbage kasi mas masustansya po yun. Tapos po, slice of red onion instead of white onions. So, meron yellow onions, yan, gamitin din po natin. Basta yun ang highly colored fruits and vegetables. Yun po yung ating yellow, red, green peppers. Actually, ang mushroom po ay pwede din po kainin na raw, like yung mushroom bella, cremini, shiitake. Pero pwede din naman pong lutuin sila, no? But these are the ones that pwede po kainin na raw. And then only 1/2 of an avocado a day. And then the squash and zucchini, pwede din po yan salad, pwede fresh. Sprouted seeds and beans, ayun, pwede po yan ihalo sa salad. So ano ang dose ng supplements? High dose po. 5 capsules 3 times a day or higher. Essential greens, 5 capsules 3 times a day or higher. And then yung concentrate trace mineral drops is 100 to 200 drops a day. Na ilalagay po natin yan, yung concentrate mineral drops, doon po sa ating isusmoothie. So kasi 2 liters po yun, no? So ibig sabihin po, ang ilalagay nyo po doon sa 2 liters is 100 drops a day. So yung extra na 50 or na 100 drops ay ilagay nyo po sa smoothie. Yun. Pwede po natin ilagay doon sa ibang iniinom nyo pa. IMI, minimum of 2 shots per week depending on the stage of the cancer. So this is the food list po. So you have the highly alkaline, moderately alkaline, mildly alkaline, hanggang doon sa highly acidic. So this is the detailed list of the alkaline foods. This is the detailed list of the acidic foods. So ano ba yung gagawin natin? Yung sa listahan na yon, the rule of thumb, kailangan po natin kainin sa araw-araw is 75 to 80% alkaline foods at 20 to 25% lang po doon sa listahan ng acidic foods. Okay? Yung highly acidic foods po, hindi po pwedeng kainin ng cancer patients. And those with other organ failure like kidney failure, liver failure, hindi po pwedeng kainin. Mga at least po, for mga, pag hindi po cancer patients, 1 to 2 or 3 months. Pag cancer patients po talaga, we're stricter kasi nga we have to see talaga na lumiit po talaga yung cancer bago tayo kumain ng medyo acidic na food. Pipiliin pa natin kung ano yung
acidic na food na nandoon sa highly acidic na pwede natin kainin, like fish for example, pwede po yun, mga deep sea fishes, pwede. Yung cheese na sinabi ko kanina, yung mga fermented cheeses, yun po yung pwede. At yung mga black meat, no, na sinasabi ko, pero yun lang po sa listahan na yun. But later pa po yun. We have to really see na lumiit yung cancer. Kasi we are running against time. Ang bilis po kasi mag-multiply nitong mga cancer cells. Hindi po tayo pwede magpatumpik-tumpik. Mother Earth's medicine chest is full of healing herbs of incomparable worth. Just imagine po, ang dami mga anti-cancer substances na nasa iba't ibang halaman. Yung iba, hindi pa po nadidiscover ng tao. Hindi lang po na mga anti-cancer substances, mga nutrients na pampalakas ng heart, nutrients na pampaganda ng daloy ng dugo. Ang dami po, iba't ibang sustansya po, from vitamins to minerals to phytonutrients. Ang dami po talaga. Compare, for example, na kung uminom ka ng ascorbic acid, vitamin C, ascorbic acid lang po ang laman. I-compare mo naman yon kahit kumain ka lang ng guava na mataas sa vitamin C. One of the fruits with the highest vitamin C, hindi lang po vitamin C yung meron yung guava. Kasi nakita naman po natin kanina na meron po siyang substance na anti-cancer. So that is yun ang maganda pag kumain po tayo ng mga natural na herbs na ito or mga natural food na ito because they really have a lot of nutrients na talagang sobrang dami. Yung iba nga, like I said, hindi pa na-discover ng medicine. According to Dr. Maurice Fishbane, he said, never must the physician say the disease is incurable. Kasi pag sinabi mo daw na incurable yung disease, by that admission, dininay mo na yung Panginoon, our Creator. You doubt that nature with her profoundness of hidden powers and mysteries. Ibig sabihin, hindi ka naniniwala na yung ginawa ng Diyos sa palibot natin, itong mga plants na ito, itong mga natural products na ito, na ginawa ng Diyos, di ba nasa Bible yun, no? Ginawa niya may mga for our, para daw pakainin natin. So kung para na rin natin sinabi na walang Diyos kasi hindi tayo naniniwala sa ginawa niya para sa atin. Kasi ito kasi yung problema kasi ng mga tao ngayon. No? We want to be better than God. We want to be, you want to create something na mas maganda kaysa doon sa kung ano na yung ginawa ng Panginoon. We can never create something closer even to what God has created. Kasi when you read about the reason for cancer, parang bakit biglang nag-shut off na lang yung mga inhibitors na yan? Ano ba ang dahilan? Dati normal naman, may balance-balance na ganyan. Hindi pa rin nila na-discover bakit. There is something wrong inside that is tipping off the balance. And that is because we lack the nutrients that we need to power our cells already. The doctor of the future will give no medicine, but will interest his patients in the care of the human frame, in diet, and in the cause and prevention of disease. Ito po yung sabi ni Thomas Edison. The greatest medicine of all is to teach people how not to need it, how not to need medicine. And ito po yung role ng bawat distributor ng MCC. This is the purpose why we have MCC. Because we want to teach people that we have all this nature around us that abounds around us na nakakatulong, no, to restore our health. Nature does not hurry, yet everything is accomplished. Ito po yung problema, kaya ayaw ng iba na mag-natural. Kasi gusto kasi nila instant. So kunyari may bukol, ayaw nila makita yung bukol, ayan, pinachop off. Without even thinking, ano ba talaga ang reason kung bakit nagkaroon ng bukol? Because you remove the bukol. Oo, nawala nga yung bukol. Bakit bumabalik yung bukol? Napunta sa lungs, napunta sa kung saan. Kasi nga, ginamot mo lang, tinanggal mo lang yung bukol, pero yung dahilan kung bakit ka nakabukol, hindi mo naman ginamot. Kaya bumabalik at bumabalik talaga. We should target the root cause of the problem at huwag tayo magpadali
Sabi ko nga kanina, di ba? Sabi nga doon sa cervical cancer, for example, when you're exposed to the virus, hindi yan tipo ngayon na-expose ka, bukas may cancer ka na. It will take years bago magkaroon ng cancer. It will take years bago lumaki yan. Yung iba nga namatay na lang, may cancer cells sa loob ng katawan nila, pero hindi naman sila nakaka-cancer. So we don't expect also na uminom ka lang ngayon, nagpa-inject ka lang ngayon, nagpa-IMI ka lang ngayon, bukas magaling ka na. There's no magic. When we go natural, it will take its course, okay? We have to heal the entire body. And we do not know the response also because we do not know kung ano na pong nangyayari sa loob, how damaged the body is. We do not know what's going on inside. And you have to be patient. You have to stick to your diet. You have to be consistent with your diet. And yun na nga, one of the most important things, if we really want to get better, we should have a good attitude and a thankful attitude because yung stress is also one of the cause of cancer. So, yun po. Maraming salamat. Thank you, Doc. Maraming salamat po sa inyong oras ulit. Meron po bang may tanong kay Doc? Ay, Doc, may tanong po. Wait lang po may tanong po kasi kanina. Ang sabi po ay kung malaki na po ba daw yung cancer, maggagaling pa? Yun ang kasi it depends kasi kung ano yung mga na-damage na mga organs. Kasi once the organs are damaged, ang nangyayari kasi pag may cancer, kinakain niya yung mga organs. Kung hindi pa naman nadali yung mga vital organs, then there's a chance. Yung mga lang naman yan, balat pa yung affected, baka lumaki lang naman, naubos na yung breast, no? Pero hindi pa naman kumalat sa lungs, hindi pa naman kumalat sa buto, sa brain, or kung saan man, then there could be a chance. But once it goes to the vital organs, it's very difficult. Yun, Ma'am Virginia, yun po yung sino po may question? Kay Ma'am Virginia po galing, Ma'am, yung question na yun. Sino po may question kay Doktora? Sir Jose Pepito, may question po ba kayo? Wala po. Sino po may question kay Doktora regarding sa cancer po? Sino po sila? Hello. Yes, Sir Joe, kayo po ba yan? Sir Joe, kayo po yan? Di ko Question po kayo kay Doc? Hello? May question po kayo kay Doc? Sir Joe? May ata tayo narinig. Face mask best. Sir Joe, may question po kayo kay Doc? Gahapon duha, ang nalabhan gahapon duha na po. Preso ba niya? Wala po yata. Hindi ka gimute na nag-unmute ko. Last na lang po. May question pa po ba kay Doc? Mukhang, kasi Doc, nakapangalawa na sila di ba? Kaya medyo na po. Naiintindihan na siguro. Opo, naiintindihan. May nabilin. Okay na po. This pass ka mo? Mami Col, meron po kayong question? Hindi, ano ko lang, yung mga recurrent case ng cancer, Doc. Recurrent. Yes. Yung... Hindi po talaga yan recurrence, no? Ibig lang po sabihin noon, hindi talaga natanggal yung cancer. Okay? Kasi hindi pa inoperahan. Di ba? Parang feeling mo wala na. Pero, meron pa din kasing natira. So yung natira, siyempre, dadami pa din yan. Kasi yun na nga, ang tinanggal lang naman yung bukol. Yung dahilan kung bakit ka nakabukol, hindi naman nasama doon sa operasyon. So that's why they say there is a recurrence. But I don't really think it's a recurrence. It's the same cancer na nandyan, na hindi naman nasama sa pagtanggal, ayun, lumaki na, nag-multiply na ulit, lumaki ulit. Yung pasyente ko namatay kasi 35 years after operahan ng thyroid patient ko, yung cancer ng It's not an assurance na when you remove the tumor,
nag-iugat ka ba? Because you can always, kung ano nga yung reason kung bakit ka nag-develop ng cancer before, then pwede din mag-develop ka ulit. Thank you, Doc. Salamat. Thank you po. Thank you, Mami po. Thank you. Okay po. So last, ano ko na lang po, meron pa po bang may question para po ma-ano natin si Doc? Magpahinga na. Message? Ano ba yung message? Hindi ko po ma-mute. Mami ko, hindi ko kayo ma-mute. Okay, bakit? Ito. Hindi ko po ma-mute, hindi ko rin po alam. Ay, okay lang po ba, Doc, sa kidney failure ang oatmeal yung brown rice? Or ano to? O brown rice? Kasi if you look at the list, okay, of the food, ang oatmeal kasi at saka yung brown rice ay nandoon po siya sa listahan ng acidic, 'di ba? And like I said, once you have those failure, kailangan muna na alkaline muna tayo para to repair talaga the organs. So, ibig sabihin, hindi mo na pwede mag-brown rice. Hindi mo na pwede mag-oatmeal. Magulay-gulay mo na. Ngayon, titingnan natin, like I said, after like a month of intensive nga na therapy, kung medyo nag-okay na po yung kidneys, eh di pwede na pong dagdagan. Pwede na pong ano. But we have to stick muna to that alkaline diet. Kasi nga, especially kung kidney failure na like aabot na ng 20, kung ano na yung mga taas-taas na talaga, tapos ang dami pa niyang mga ibang mga sakit pa, hindi kasi tayo pwede magpatumpik-tumpik nga. Kasi pag ano, yung ang nangyayari kasi ngayon, yung patient ganito yung kinakain, bukas makalawa, hindi na. O pagkatapos magrereklamo, bakit tumataas yung uric? Bakit tumataas ulit yung creatinine? Pag tinanong mo naman, nag-stick ba? Sasabihin sa'yo, kasi parang hindi kasi yung gusto talaga kumain daw ng konting isda kasi daw dapat may ulam. Ganun pa. Kasi sabi ko nga, i-tip off mo lang yung balance ng konti. Talagang mahirap pababain, no? Yung acidity na yan. Kailangan talagang pababain yung acidity to repair the cells because when you increase the alkalinity, that's the time also that you increase the oxygenation, no, towards the other cells. So pag in-increase natin yung oxygenation, mas nagre-repair yung mga cells talaga. So kailangan magtiis-tiis muna kasi ilang taon na yan na kaya nga nasira na yung kidney, ilang taon ng pasaway. Ano pa naman yung 1 to 2 to 3 months na magtiyaga? Tiyaga lang, Doc, na po. Okay po, thank you, ma'am. Doc, isa pa. Hi, Doc. Pag thyroidectomy ba, cancer din yun? It depends. It depends po kung ano po yung tinanggal, no, na bukol. Meron po nagta-thyroidectomy dahil cancerous yung bukol. Meron naman po na nag-thyroidectomy dahil lang sa hyperthyroid sila o kaya malaki lang talaga yung thyroid gland but not necessarily cancerous. So, kaya nag-undergo ng thyroidectomy. But I wouldn't really advise, no, na tanggalin nga yung any part of the body. Especially yung mga, for example, like thyroid. Okay lang breast. Tanggalin mo yung breast. Bakit? Ang purpose lang naman yan, pasusok ka sa anak mo. Kung meron ka naman din anak, wala namang masyadong function yon. Ang problema kasi, pag tinanggalan ka ng thyroid, ang thyroid kasi nagpo-produce yan ng mga hormones like ng thyroxine, ng FT3, FT4 mo. So, pag tinanggal mo yan, sino mapoproduce ng katawan mo? May pwede mo mapapalit? Pwede mo ba kutusan si brain? Hindi ikaw na lang ang maging thyroid gland. Mo na lang muna. Diba? Every part of the body has a specific purpose. So, if we remove that specific part, then of course, nawala na yung function. Wala pong pwedeng pumalit. Kahit anong drugs, wala. Walang spare parts na pwedeng mabili. Kaya as much as possible, kung pwede naman na huwag tanggalin, huwag na lang tanggalin. Kasi kung hindi naman papangit ka lang naman. Feeling mo papangit ka kasi malaki yung leeg mo. Ano naman yun? Kung hindi naman mamamatay, mas mamamatay ka kung wala kang thyroid gland.
Okay po, Doc. Meron pa pong may question? Meron pa po ba? Pag wala na po, Doc, mukhang wala na kasi nag-last call na tayo sa question. So, thank you po, Doc, again for your time. At medyo, na po tayo. Tag dito, yung recording natin ay maayos na. Thank you po. Oo nga. Opo. Maraming salamat din po sa kanila, no? Actually, next week yata sino ba magle-lecture? Si Doc Helen? Si Doc Helen po. About po? Health. About meditation. Opo. O, pa-attend niyo yung mga pasyente nyo kasi ito naman, relaxation. Paano ba makarelax? O, kailangan kasi ng mga pasyente din yan para hindi na si stress. Paano natatanggal yung stress? At Doc, may pa-premyo si Doc Helen. Ah, wow. May pa-premyo si Doc Helen. Meron po siyang interaction. Opo. May pa-premyo po siya. After po ng aming seminar, ay magbibigay siya ng mga Yeah, importante po yon sa mga pasyente natin. Matuto mag-meditate para matanggal ang stress. Kahit tayo, kailangan natin matuto mag-relax. Opo, tama po. Ayun Anong po. pa-premyo? Essential Ay, Green? hindi ko po alam, sir. Hindi Wala ko Surprise! Essential Green. Surprise, Nox! Pero nagsabi na po siya sa akin na, yun nga po, may interaction pong mangyayari. Wow. Oh, dapat makinig ka, Nox. Ayun. Ikaw, Nox, perfect ka na? Wala kang tanong? Ha? Wala kang tanong? Perfect ka na? Dalawang beses ko napakinggan eh. Ayaw. Uy, medyo mahika naman, di ba? Oo nga. Ay, kasi Kaya pala. Okay na po. Doc, thank you very much again. So next week po si Doc Helen at magbibigay sa atin. Magpapahinga muna si Doktora for her weekly seminar. And then tulog ka na, Doc. Maraming salamat. Again. Doc, yung niyo po yung tawag dito yung PowerPoint po ninyo, ang dami na pong humihingi sa akin nung Sabado pa. Ay, sorry Doc, nakamute po kayo, sorry. Sorry Doc, nakamute po kayo. Yung previous na PowerPoint ba? Ito po, yung PowerPoint nyo ngayon for cancer, marami na pong naghihingi. Sabi ko kasi may repeat nyo kaya hindi ko maibigay. Okay, Okay po. Kung may recommendation. Sige, Pag bumili ng pag bumili ng 5 bottles ng Essential Green, may kopya ng PowerPoint. Oo. Opo. Sige po. Pag Thank you, bye. Okay po. Thank you po, Doc. Maraming salamat po sa lahat ng umaten. Next week po, makita-kita po ulit tayo. Thank you, Doc. Salamat po. Thank you, Doktora. Thank you po na Irene. Thank you, Ma'am Irene. Salamat. Salamat, Ma'am Irene. Thank you, Salamat po, mga Mami ko. Salamat. Salamat kaayo. Mapanox. Salamat kaayo, Mami Col. Oh, salamat. Way sa payan. Welcome. Thank you. Thank you. Salamat. And meeting ko na po. Maraming pong salamat. And meeting ko na po. Paalam. Welcome. Hi.